Yan guys, dumating na isang order ko ulit. Ito, sa Shopee ulit. Buksan na natin guys. Yan, nakabubble wrap pa. Yan siya guys, head bolts, cylinder head bolts. Yan siya guys, bali 380 lang siya, pero hindi pa kasama yung shipping fee. Bali 457 yung binayaran ko kasama shipping fee. Yan siya, flower type. Yan siya guys. Yan. Hindi hang yung tatak niya, pero made in Thailand siya. Yan, nakasulat naman, nakaprint siya. Ito siya, cylinder head bolts. Yan, yan, buksan natin. Yan siya guys, flower type cylinder head bolts. Yan siya. Yan, sa Shopee ko siya in order. Bali 380 lang to, pero hindi pa kasama yung shipping fee. Bali 457 yung binayaran ko sa Shopee. Yan. Yan guys. Legit flower type naman siya. Yan, kita naman. Yan, yan siya. Yung nasa karton niya kasi made in Thailand din siya. Yan, made in Thailand, kaya yayamanin bolts pa rin to. Yan siya. Mahal kasi yung sa hang yung tatak. Nasa 500 plus. Hindi pa kasama yung shipping fee doon. Kaya nung nakakita kong mas mura, ito na lang kinuha ko. Yan, flower type din naman siya. Hindi naman mahalatang hindi hang yung tatak. Yan, pampaporma. Yan, flower type naman siya lahat. Yan guys, update ko na lang kayo pag kakabit ko na siya.